Good day mga kaamag. Ngayon po ay isi-share ko po sa inyo kung paano ako mag-bagging, kung ano po yung mga simpleng ginagawa ko o mga alternatives sa mga bagay na wala tayo na pwede naman palang magawa at saka pwede naman po palang di na tayo bibili ng kung wala tayo is kung anong meron lang tayo sa paligid ay pwedeng gamitin. So watch sa buong video para malaman nyo po. Sa vlog na ito po ay pagbabaging lang po at pasteurization lang po ang maipapakita ko po na step. Ito po ay palay na may halong desiccated coconut. Purpose ng desiccated coconut ay moisture absorbent. Kasi once, isa kasi sa mga dahilan ng contamination ay yung moist o yung bubasa ang medium o media. Sa mabaguhan, kung ano ang media, yun po ang ginagamit na patubuan ng either spoon or substrate ng protein, pag-protein po ng mushroom. Ito po ay spoon ng for oyster mushroom po. Nabaging ko na gamit ang plastic bag. Yan po, kung makita nyo po, maraming desiccated coconut. Yung size pala ng plastic bag natin is 8x12. Yun ang pagkasabi ng sa tindahan. Kasi wala na silang 7x12 at saka yung mas maliit pa. Kaya ito na ang binili ko. Hindi po siya PP bag. Kaya, abangan nyo po
kung paano ko siya i-pasteurize na hindi pipibag. Kasi pag hindi pipibag, may posibilidad na mag-melt ang o matunaw po yung plastic. Lalo na pag hindi pressure cooker ang gamitin nyo o autoclave. Pag ang gamitin nyo po ay yung kaldero lang po. Ito po ay doon sa mga baguhan, mas better for you po itong video na ito kasi ito po ay yung pwedeng gamitin doon sa nagsisimula pa lang, yung wala pa pong mga gamit. Ito po ang ginagawa ko ngayon ay nilagyan ko ng pinutol kong o kinat kong plastic. Lagay nyo po tali nyo po para hindi mapasukan, pag pasteurize nyo, hindi mapasukan ng tubig o yung steam. Hindi ko na po tinimbang dahil ako lang, hindi ko naman po ibenta. Kadalasan may nagbenta po ng spoon na 500 grams, 200 grams at 300 grams. Sa mga baguhan po ay hindi naman po kailangan na kailangan may PP bags ka. Kasi pag ordinaryo lang, mas nakasave ka kasi ito, nakuha ko lang to 100 pesos in isang pack is 97 ata yun. Hindi ako sure pero hindi marot na 100. Pag PP bags kasi 100 parang 1 piece ay piso. So kung sa ang problema ko lang kasi it's 100 peso. So ito mahal pala to. Pero yan lang kasi available sa tindahan kaya binili ko na lang po. Kasi pag mag-order ka sa isang plastic is piso. So kung 100 peso. Pero okay lang din. Kasi kung mag-order ka pa, mag-shipping ka pa sa akin, namasahe lang. Yan po, talian nyo lang po ng mahigpit. Para sure na hindi papasok yung steam. Pwede po din siyang sa lapad o sa bote. Ito, kakailangan ninyo ay ito din, yung plastic na pantakip. Putulin nyo lang po yung PP bags nyo or yung plastic bag nyo na pangbaging plastiko o rubber band. At saka, cotton. Kung may cotton waste kayo, mas makasave po kayo. Sa amin, walang available dito. So, ito lang pong photo ng binili ko. Hindi ko alam po, hindi ko na matandaan mga price. Ito na po yung nasilit ko na po, hindi ko na nakuhanan. The same lang po ng process nung sa plastic bag. Yung plastic na nilagyan natin. Ito ay bote lang. So ngayon, pasteurize ko na po. Ito po yung kaldero. Nilagyan ko ng bote doon sa baba para mataas siya sa level ng tubig. And then, patong ko na po ganyan.
dapat po yung mouth ng bote, yung may plastic, ay hindi naka... dikit sa surface ng kaldero dahil may posibilidad na matunaw po. So yung mouth niya ano lang po, lagay sa gitna. Kaya ito struggle struggle sa kaka-arrange kung papaano. Kung intro naman yung ginagawa nyo, hindi talaga kayo magsasawa. Gawin nyo lang parang naglalaro lang po kayo. Yan, nilagyan ko na po yan ng tubig. Dalawang tabo lang po. And then, isalang ko na po. Samantalang itong isa ay isalang ko na din po kasi dalawa yung malaking kaldero namin. Para sabay sila at mabilis. Kasi steam natin to ng 5 to 6 hours. And then, pag feel nyo na ubos yung dalawang tubig, lagyan nyo lang ng another tubig, pero yung ano, hindi siya malamig, yung mainit, kasi pag malamig tiyak mabasag yung ano nyo, yung bote nyo, kasi pag ang mainit lagyan ng malamig magka-crack siya. Yun lang po ang tandaan nyo po. Keep in mind na dapat hindi naka-face sa surface ng kaldero o sa gilid ng kaldero yung mouth ng... Kanina pala nung nagbaging ako, nung first nagbaging ako, bate. Nag-try akong magtimbang kung yung mga estimated kong nilagay sa bag ay ilang mga grams. So, ngayon, papakita ko sa inyo kung ilang grams. Yan, tinimbang ko po, hindi nyo po klaro, pero yung unang timbang ko po is 300 grams. Itong pangalawa po is 400 grams. So, ngayon ay mag-pasteurize na po tayo. Yan po, 5 hours na po yan. Ready to hango na po yan. Muli, sabihin ko po sa inyo, pag naubusan ng tubig, yung mainit ang tubig ang ilagay nyo. Kasi pag mag-meet ang init at lamig ay magka-crack po ang bottle. So yan, lagay ko na po yan dyan sa lagayan ko po. I-arrange ko na po. Papalamigin at saka bukas, i-inoculate ko po. Ibig sabihin po ng inoculation ay yung pagtanim ng binhi. Pero sa akin ay i-green to green ko po ito. From F1 to F2. F1, filial 1. F2, filial 2. Palamigin lang po ng... Kasi may hapon pa ako nag-start nito mag... pasteurize na gabihan po ako. So, overnight ko po itong ipalamig tsaka taniman ng binhi. Yan po yung bote na nilagay ko as base para hindi sobrang dun sa baba yung boteng i-pasteurize. Yan, hindi po nabasag. And then, sobrang init ng tubig. Tapos, salang ko ito next, itong naka-plastic bag lang po. Yan. So ngayon, ipapakita ko po sa inyo kung paano itong ordinaryong plastic lang, hindi PP bag. Ang PP bag po doon sa baguhan ay propylene bag. Propylene, PP, propylene bag. It means na kahit anong init, hindi po siya malulusaw o masunog. O ano po siya, heat resistant.
So ngayon, ito, try kong iganyan pero hindi siya pwede na iganyan nyo lang po. Kahit nilagyan ko ng base na buti sa gilid, hindi pwede. Kasi pwedeng yung ang apoy ay aapaw sa gilid tapos may initan, so mag-melt. So ang gagawin po natin, may ipapakita po ako sa inyo. Yan po, gabi na po. Ito po ang abuting gawin. Kunin ko po ulit ito at yan po. Yung bote nandyan pa din pero yung base. So ngayon, nilagyan ko lang po ng dahon ng saging. Inikot ko sa gilid. So solve na. Hindi na masunog yung ordinaryong plastic natin. So yan po. Arrange mo pa ng maayos. Yan po. Yung tubig, isang tabo lang. So next, pwede nang malamig na tubig ang ilagay nyo pag mainitan na po, pag maubos na po ang tubig habang nakasalang. Dahil hindi naman tumabasag ang plastic pag buhusan ng malamig na tubig. Yan po, tapos itakip ko na po. Takpan at isalang. 5 to 6 hours ang pasteurize. Pag-pasteurize. Ito na po yung unang hango po. Ni-aris ko na po diyan. Ang bango. Parang suman. Ang bango ng parang suman ang bango sobra. Diba? Hindi siya naubusan ng tubig. Kahit 5 hours na Yan. Yung bote hindi naman nabasag. Nabasag ang... hindi. Kala ko basag to. Dahon pala. Yan o. Ang init. Yan. Hindi siya na. Ano pa? Hindi na pumasok. Diba? Kahit hindi pipi bugs. Ay, hindi siya na kasi protected dahil dito sa saging. Dito sa surface ng ito? Itong puti. Samantalang
Itong isa naman, yan. Ito yung kanina na may bote. Tsaka, so far, hindi naman nag, ano sa gilid. Okay po. Ano ko na lang po ito. Ahunin. Ahunin ko. Isali dito sa tabela. Yan, walang problema pag marami kayong kaldero. Malaki kaldero. Pag may pipiba, pipibag pressure cooker, mas maganda. Dahil kunting oras lang po ang kailangan pag mag-pasteurize. Yan, ginabi tayo. Yan, oh. Yan, magabi na po sa labas. Ito lang po. Lock ng bahay namin dahil wala namang masamang tao dito. Hindi na kaya yan. So, ano pala ang purpose ng desiccated coconut, itong puti? Ito po ay moisture absorbent. So, hindi siya magkaka-moist doon sa loob, hindi siya babasa. Ito may kunting, abe, wala naman talagang basa, oh. So, saan ko po to na research ko lang din po to sa ibang growers. Kung sino man ang nakaano nito, yung nagpractice nito, alam niyo na po kung sino kayo. Yan po. Yan po, abangan niyo po yung pag-inyukilit ko po. Palabigin ko lang po ito nang overnight. Sige po. Good night. God bless. Salamat sa panonood po.